Hello guys! Good morning! Na-miss nyo ako, no? It's been a long time since my last video. So, nagbabalik po ako ngayon para lutuan na naman po kayo ng isang dish. And this is chicken embutido. Actually, chicken embutido is a Filipino meatloaf version. So, tiyak na magugustuhan nyo po. Simpleng recipe lang po siya. Simpleng mga ingredients. So, hindi po kayo mababahala sa gagamitin yung mga sangkap. So, ituturo ko sa inyo yung pinakasimpleng paraan para gumawa ng embutido. Actually, there's a version I got it from Mama Lulu. Kung hindi nyo kilala si Mama Lulu, hindi kayo nanonood ng TikTok kasi siya ang famous Mama Lulu sa TikTok with her son Ollie. So panoorin nyo yung Okayas. Basta lalagay ko to dito yung kanya, yung pangalan ng TikTok nila. At actually may YouTube na rin sila, parehas lang po yung name na ginagamit nila. So panoorin nyo po siya or sila mag-ina. And without further ado, ituturo ko sa inyo kung paano gumawa ng simpleng embutido, chicken embutido for this. Okay? So guys, ipapakita ko na sa inyo ang kumpletong ingredients ng aking chicken embutido. So, ihanda nyo na ang lapis at papel or ball pen. Anything it will do, and take it down. Okay? So, ito na po yung mga ingredients ng aking chicken embutido. So, meron po tayo dito white onion. Pwede rin po naman po yung red onion, 1 large. Meron na bawang means, yung buong bawang ang ginamit ko. At meron tayong capsicum or green bell pepper. Meron po rin po tayong carrots, 2 ang nagamit ko dito. Egg, 3 piraso. Raisins, black raisins po ito, 1/4 kilograms or 500 grams. And then sweet pickled, 3 tablespoon. Meron din po tayong chicken powder or yung Knorr chicken cubes. And then the brown sugar, 3 tablespoon or pwede rin po yung white sugar. At meron po din tayo dito ang cornstarch, 4 tablespoon. And the main ingredients is chicken mince or giniling na manok. So lahat, ito po yung gagamitin natin ingredients. So umpisa na natin. So, ilalagay na po natin lahat yung mga ingredients. First, yung carrots. Pwedeng tantsahin kung alam nyo marami na siya. Tapos yung capsicum. And then yung onion. Tapos yung garlic. And then yung pasas po natin or your black raisins. Of course, the pickled sugar. Meron din po tayo nito.
This is the chicken powder or chicken cubes. Oh, I forgot one ingredients na very important dito. Ayan, magbabalik ulit po tayo. So sabi ko nga, nakalimutan kong ilagay yung mixture na ito. So itong spam na to, ilalagay po natin dito sa ating parang maliit ata itong pan ko. Ililipat ko po yung pan ko, lalagyanan ko kasi parang maliit. I need a bigger one. Ililipat ko po ha. Ililipat ko po ito kasi medyo maliit po siya. So ayan, continue ulit. Malaking bowl na po tayo. Ayan. Tapos maglagay na tayo ng 4 tablespoon ng cornstarch. Then egg, 3 egg. Gawin nating 4 yung egg kasi madami siya. Lagyan natin ng pepper. Just 1 teaspoon. Then salt. 1 teaspoon din siya. Tapos haluin na natin. After natin mahalo, ibabalot po natin siya sa aluminum foil. Then, i-steam po natin for 45 minutes. And ready to eat. So, I think okay na po yan. Ibabalot na po natin sa aluminum foil. Ayan. Dalawang ganito. Ayan, ito pa yung size ng potato. Kasi, compare ko siya dito eh. Dito ako mag-steam, so eksakto lang po siya dito. Kaya ganito yung size ng potato. Papakuluan natin yung tubig bago natin nilagay yung ating steamer. So kumukulo na siya, lagyan na natin ng 2 piraso muna by batch kasi maliit lang po yung nilagyanan. So 45 minutes. So guys, naluto na yung first batch. Papakita ko sa inyo kung ano itsura niya sa loob, okay? So ito na siya. Bubuksan natin yung isa. Check natin kung ano yung itsura niya sa loob. Ready?
thank you guys for watching. Sana nagustuhan nyo po yung niluto ko ngayong araw na ito, itong content ko na ito, itong video ko na ito, itong vlog ko na ito. Sana nagustuhan nyo po siya at nakakuha na naman kayo na ang idea kung paano lutuin ang embutido. Simpleng paraan lang po yon, hindi siya yung magarbong ingredients. Kailangan lang po ng pagmamahal sa pagluluto para maging masarap po siya. So anyways, thank you for watching my video. Don't forget to subscribe to my channel. It's Felix TV Official. And click the notification down below para ma-notify kayo sa susunod kong mga video. Alright, so thank you so much for watching. See you next time.